Ngayong ginawa ng opisyal ni Gerald Anderson ang pag-amin sa relasyon nila ni Julia Barreto ay tila ito na ang nagsisilbing signal para ilantad na nila ang relasyon sa mata ng publiko. Narito ang unang pagkakataon na nakita in public ang bagong amin ng mga artista na sila ay magkarelasyon, sina Julia Barreto at Gerald Anderson. Ang naging pag-amin ni Gerald sa tunay na nararamdaman para kay Julia Barreto ay nangyari sa interview niya with Boy Abunda. Dito ay diretsahan niya ng sinabi na si Julia Barreto ang nagpapasaya sa kanya ngayon. Samantalang si Julia naman ay open sa mga taong malalapit sa kanya na si Gerald din ang sanhi ng kanyang mga ngiti. Ngayong out in the open na ang relasyon ng dalawa, isang araw matapos ang pag-amin ni Gerald ay agad namang spotted ang dalawa sa isang charity event ng Philippine Coast Guard. Ito ang unang pagkakataon na lumabas sila in public as a couple. Hindi na nga itinago pa ni Julia at Gerald ang pagiging sweet nila bilang mag-boyfriend. Pinakita na nila na nakaakbay si Gerald kay Julia, pati ang pag-holding hands nila ay out in the open na rin. Mararamdaman ang kilig ni Julia Barreto na finally ay pwede niya nang ipagmalaki sa buong mundo ang kanyang boyfriend. Marami ang natuwa na finally ay inamin na rin ng dalawa na sila na. Pero marami rin ang hindi natutuwa sa kanila dahil umano sa panlolokong ginawa nila sa dating nobya ni Gerald na si Bea Alonzo. Samantala, si Bea naman bagaman namumuhay ng tahimik at simple, kapiling ang kanyang mga pamilya ay hindi pumayag na walang maging pasaring sa mga naging revelasyon ni Gerald Anderson tungkol sa pagiging toxic ng kanilang relationship. Para kay Bea ay hindi na siya magsasalita dahil ang panahon na raw mismo ang makapagsasabi ng katotohanan. Ayon kasi sa pahayag ni Gerald, toxic umano ang relasyon nila ni Bea Alonzo. Hindi din umano nirerespeto ni Bea ang mga explanation niya at hindi rin daw ito tinatanggap ng aktres. Hindi din daw totoo na ginost niya si Bea Alonzo gaya ng mga naging pahayag ni Bea noon. Tila ay hindi sang-ayon si Bea sa mga naging revelasyon ni Gerald Anderson kay Boy Abunda. Narito ang patutsada ni Bea sa mga pahayag na ito ni Gerald. Ayon kay Bea, time that is best spent with family, time that heals all wounds, and time as the ultimate truth teller. Have a great weekend, guys! Ayon nga sa pahayag ni Bea, ang panahon na lamang ang makapagsasabi ng buong katotohanan. Sinang-ayunan naman ng netizens ang pasimpleng patutsada na ito ni Bea at sinabing hayaan na lang ang dalawa dahil tadhana na ang bahalang magsiwalat ng katotohanan. Yan po ang latest sa Showbiz Broadcast. Don't forget to hit like and subscribe to our channel for more Showbiz updates.